Welcome to EDSA! Kantahang pang-EDSA, sayawang pang-EDSA, EDSA! Tulugang pang-EDSA, EDSA! Kung nandiyan ka, tutok na! Kasama mong natatrap. Diego Bandido! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Oras natin sa buong kapuluan, ganap ng alas 7:29. 7:29 on the clock, and you're still locked in right here on 90.7 Love Radio, Metro's #1 broadcasting live across the city by the bay. Kasama pa rin po Diego Bandido, Tanghenyo, and Duday! Dito sa programang EDSA! Hoy nga pala, tinatawag natin muli ng pansin yung winner po natin, maswerteng winner po natin sa ating Love Knows No Boundaries. Meron kang 1,500 pesos na tumatagingting. Gerardo Infiesto. Ang kanyang plate number ng taxi ay UWE 268. Again, Gerardo Infiesto. Madadagdagan ng another 500 pesos ang iyong 1.5 kung makakarating ka dito ng before 9:30 ng gabi na merong dala-dala ng balat ng candy na kinain ng pasahero mo. Okay, so again, kung sino man pong nakakakilala kay Gerardo Infiesto, wanted siya dito sa Love Radio. Magpakita ka dito sa Love Radio, tatampaling kita ng 1.5. Alright mga kabisyo, eto na. Hindi na natin patatagalin to. Pag-usapan na natin to, Tang! Viral ngayon sa Facebook ang sabi ng mga netizens, pabida si girl. Oh no! Hindi marunong lumugar. No. Ito yung dapat coach daw ang kasama. Ito yung pang-ookray ng mga netizen kay Chloe San Jose dahil sa pagsama niya sa kanyang boyfriend na si two-time Olympic gold medalist at Filipino Pride gymnast na si Carlos Yulo sa isang press conference. Oh no! Daming tumaas ng kilay kasi si ate girl nandun na sa press con. Okay! Tang, hindi na natin patatagalin to. Logican na natin to, Tang. Ano pang hindi? Hintay mo, kalbo, Pasko. Logican mo na yan. Logican na yan! Logican na yan! Alright mga kabisyo, logican na yan. Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Boards, kailangan pa bang i-memorize yan? May punto naman yung mga puna ng mga netizen, di ba? Basic kasi, hindi dapat bumabalandra si girl sa press con ni Carlos Yulo. Dapat yung Olympic team o yung mga coaches dapat ang nandun. Kahit nga sa mga sikat na kilalang mga NBA player, di ba? Hindi mo makikita yung mga asawa nila sa mga press con. Yes, sa mga interviews ko minsan, yung mga ambush interviews nandun. O, di ba? Kasi nire-respeto nila na unang-una, wala silang kinalaman doon kung nanalo yung asawa nila. Yes, yung moral support nila nandun, pero hindi enough yun na nandun sila sa press con. Pambihira naman. Ay, naku mga kabisyo. Ang kaso lang kasi, hindi talaga natin alam. Dahil tayong mga Pinoy, mahilig tayo sa drama, di ba? Baka merong nagsulsol na posible member din ng media na sabi na, oy ate, sama ka dun. Kasi alam nila juicy ang mangyayari. Alam nila magiging mainit to, magiging issue to na pwede nilang sakyan. Parang kapitbahay mong si Marisol, yung kumari mong taga-solsol. Aloy ka. Na mga kabisyo, logican po natin Sumama po si girlfriend ni Kaloy sa press conference kahit hindi siya miyembro ng Olympic team dahil po sa personal na suporta para kay Kaloy. Karaniwan po ang mga mahal sa buhay ng mga atleta ay nagiging bahagi po ng kanilang journey yan. At maaring nais ni Kaloy na kasama siya bilang emotional support sa mahalagang event na yon. Pero mga kabisyo, sa kabilang banda,
kung wala ka naman talagang kinalaman doon sa sports, ikaw na mismo aayaw, pwede ka namang sumuporta. A-attend ka ng press con, pero off-cam. Unless na gusto mong pag-usapan ka. No. Kagaya ng nanay ng kaklase mong anak sa napabida sa PTA meeting. Di ba? Aakuin. Ako bahala sa drink sa susunod na meeting. Magdodonate ako ng electric fan. Bihira, oh. 34 minutes after 7 o'clock. Ito pa rin po ang programa. EDSA. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!